Gusto niyo ba ang luto ko? Gusto ko rin ang luto niyo. Halina kayo, samahan niyo ako sa aking pagluluto ngayong araw na ito. Hello mga palangga, kumusta na kayong lahat? Sana ang lahat ng tao sa buong mundo ay masaya at healthy. At bago tayo magpatuloy sa ating pagluluto ngayong araw na ito, please naman subscribe my YouTube channel para naman ma-notify kayo sa ating mga bagong upload. At ang lulutuin natin ngayon ay lulutuin natin ang chicken na niluluto ng asawa ko kahapon dahil maraming leftover. I-revise natin siya para hindi naman masayang ang ating chicken. Mahal pa naman yun. So, samahan ninyo ako sa ating kusina. So, ito na ang mga ingredients sa ating revised cooked chicken ay ang chicken. Whole chicken ito pero hinimas-himas ko na, kinunis-kunis ko na sa Bisaya pa. Maglalagay tayo ng carrots, maglalagay tayo ng fish sauce, maglalagay tayo ng mushroom, maglalagay tayo ng onions, garlic, red bell peppers, and orange, tomatoes, salt, fish sauce, soy sauce, at maglalagay tayo ng potato. Ayun, i-half cook lang natin ang ating potato dyan. Pag ma-half cook na siya, yan na, isasama natin sa ating niluluto dito. So, ang una natin gagawin ay magpainit tayo ng frying pan. Of course, kailangan tayo ng lado. At maghintay lang tayo na siya ay mainit. So, mukhang mainit na ito. Maglalagay na tayo ng spray oil. Mas maganda ang spray oil na ilagay natin para hindi walang taba. Dahil zero fats ito. So, painitin lang natin siya ng konti. At ilagay natin ang iba nating mga spice. So, mukhang nainit na. Ilagay na natin nating garlic. Yan. The next one na ilagay natin ay ang ating onion. Yan. At mix lang natin siya. Huwag natin pa overcook ang ating garlic dahil pait yun. Better taste yun pag overcook siya. So, ang susunod natin ilagay ay ang ating chicken. Halo-haluin lang natin ng mabuti para ang sarap, ang lasa ay mag-mix. At ang susunod naman nating ilagay ay ang red bell pepper. Halo-haluin natin para lalong sasarap ang ating niluluto. At ngayon maglalagay na naman tayo ng soy sauce para lalong malalasahan natin ang ating niluluto. At ngayon halo-haluin na naman natin para mag-mix ang sarap. Para lalong sumasarap ang ating niluluto. At bigyan din natin ng pagmamahal ang ating pagluluto para lalong sasarap. At ngayon, maglalabay na naman tayo ng half cup of water. At the same thing, halo-haluin natin para ma-mix ang tubig na nilagay natin. So, ipagpatuloy natin ang paghalo-halo sa lahat na nating mga ingredients na nalagay. So, ngayon, lagyan natin ng takip. At pagkatapos, i-open natin at ilagay natin ang ating tomato. At ngayon, halo-haluin na naman natin parang ang lasa, ang sarap ng tomato ay mahalo. Ngayon, halo-haluin natin ng mabuti at ilagay na natin ang ating carrots. Maraming carrots ang ilagay natin dahil maraming vitamin C ang carrots. At ipagpatuloy na naman natin ang ating paghalo-halo para ma-mix ang lahat ng mga ingredients na nilagay natin sa ating ulam. Ngayon, ilagay na naman natin ang ating mushroom. At the same thing,
halo-haloin natin para lalong sasarap. Ngayon, ilalagay na natin ang ating potato. Sa kilid-kilid lang natin ilagay ang potato at baliktarin natin para malasahan din ang ating potato kasama sa ating chicken na nilalagay. At natapos na ating pagluluto ng ating chicken, revised chicken. Ito na siya. Yan, masarap tingnan. At nandito na ang ating potato at saka chicken. Magsa-shoutout muna tayo. Magsa-shoutout muna tayo kay Donkey Adams, Rosa's Channel OFW, Mirna and Seoul, Korea, Dimples and Ginger Vlog, Mentalist, who else? Ate Eds, Len Russells, Anna's Lifestyle, Regina Boycelio, and that's it. Ang nasa shoutout ko ngayon ay yung nag-comment sa latest video ko. Bye mga palangga, thank you sa inyong lahat. Sa mga nag-comments, please don't forget to subscribe. Bye!